Mag-lab na tayo para ready na tayo magtanggal ng mga beddings. Yung una natin ginagawa pag nandito na tayo sa ayan. Ayan natin mag-labs. So ayan, pagkatapos nating palitan, tuloy naman natin dun sa iba. Ayos-ayusin lang natin konti. Ayan, pag naayos na to, sinunod naman natin itong isa. So natapos na rin to.
In-strip din natin yan kanina. Tapos pinalitan natin ng bago. So yung mga gamit na ito, dadalhin natin sa labas yan dahil ilo-laundry yan sa labas. Wawashing natin sa labas. Ito naman ang sunod na strip natin. Tanggalin natin tong mga luma dahil ginamit lahat to yun. Itong ginamit lahat. Waiting for the final motion. Waiting for the final motion. Ayan, pagkatapos ng taas, susunod naman itong baba. Tapos itong isa. Tapos yun. Ang ganyan lang.
Ayan, tapos na tong mga bunk beds. Tapos na. Sunod ko na yung CR. Ayan, pagkatapos nating i-vacuum, tsaka napunasan ko na lahat yan, yung mga frame, lahat. I-map na natin. Pag nag-map naman, ginagamitan ko rin ng disinfectant. Tapos na. Ang gagawin ko naman ngayon, so nilagay ko na ito. Ito yung welcome pack ng may-ari sa guest. Yan. So, pipicturan ko na. Picturan ko na tong unit. Para i-send ko dun sa may-ari. Ito yung ginawa natin. Napicturan ko na. Tapos, napicturan ko na rin tong CR. Itong sunroom. Papatayin ko na yung mga ilaw. Tapos ito, picturean ko na rin. Patayin natin mga ilaw. Tapos nilak ko na yung mga pinto. Ayan, tapos na. 2 oras natin ginawa itong unit na to. So, lilipat tayo dun sa isa. So, tapos na yung isa. Lipat tayo dun sa kabila. Malapit lang yung kabila rito. Mga 10 kilometro. Lalaki ng mga cottages dito sa kabila. Dito banda. Mga cottages lang yan. Mga that's good. Hindi yan house. Dito kasi ang dami. Iba-iba eh. May cottage, may house, may ano pa yun? Cabin. Automatic tong gate nila. Tapos magtatapon tayo ng basura rito. Ito yung basurahan nila. Dahil dito kasi walang naghahakot ng basura rito na kagaya nung sa atin na hinahakot every Friday, ganun. Dito iba, dali mo rito sa tapunan. Gaya niya, no? Daming nagtatapon. Kaya makikisiksik din tayo. Kaya mga nagtatapon. Tatapon tayo rito. Iba-iba rito eh. Ito yung recycling nila. Ito tayo sa garbage only. Ayan. Pwede mag-dive dito. Dami kang makukuha. Kagaya ng mga upuan. Pag i-dive mo yan, makuha mo yan. Pwede pa yan. Ganun lang. Pagka natapon na, yun. Kasi kung di mo itatapon dyan, wala ka ng tatapunan. Doon mo na sa landfill dadalhin o kaya iuwi mo sa bahay. Eh, syempre, alangan na iuwi mo naman sa bahay yung mga basura nila rito. Di ba? Ganda ng view. Ganda. Papunta na tayo doon sa kabila. Ganda ng kalsada na to. Ito ang tunay na winding road. The long and winding road. Ang sikip ng kalsada rito. Sakto lang yung 2 kotse. Kasalubong. Pero wala namang bihira dumaan yung mga trailer dito na malalaki. Ang
ambon-ambon lang. Hindi niya buhos ng malakas para ano, isahang bagsak. Na tayo, malapit na tayo dun sa isang lilinisan natin. Itong isa mas malaki naman to. Ito na tayo sa secret point. Lapit na tayo, dito tayo. Kaso kailangan natin ng code para dyan sa gate. Yan, buksan natin tong gate. Yan. May code. Yan. Dito na tayo. Tignan muna natin yung paligid. Baka may bear. Maambun. 622. Hanapin, buksan natin tong gate. Ayan yung lilinisan natin. Ayan na, dito na tayo. Ganda rin ang unit natin. Ganda ng Airbnb na to. Talagang pag dito ka nag-rent, sa'yo ang mundo rin. Wala kang kapitbahay dito. Ayan. Ito yung mga malalayo sa kabihasnan.